Hello guys, welcome back to my channel. At ang tutorial natin ngayon ay kung paano maging anime ang picture. So, gagawin lang natin ay click nyo lang yung nasa description. Tapos pupunta kayo dito. Click nyo lang yung sa baba, yung kulay green. Pagka-click nyo, click nyo lang yung okay. Tapos, hintayin nyo lang matapos yung dina-download nyo. Pag natapos siya na i-download, click nyo lang siya para ma-install natin. Click install. Hintayin lang natin siyang matapos. Click nyo install anyway. Tapos ayan, installed na. So, scanning siya para masigurado natin walang virus. So, okay naman, wala naman siyang virus. So, ang gagawin natin, buksan natin yung app. Click natin yung pula. Tapos, click natin yung yellow sa baba. X lang natin yan. Tapos, kung makita nyo, marami dito ang effect na pwede nating magamit. Parang TikTok lang siya. Dati may Comix Effect sa TikTok. Ngayon wala na. So, ito marami ditong pwede mapagpilian. Pipili lang tayo ng gusto natin. Ayan. Marami magaganda dito guys. So, pag nakapili na kayo, ang gawin nyo lang ay i-click nyo. Tapos, kung makita nyo na sa baba yung kulay pula, click nyo lang tapos allow. Click nyo ulit yung pula. Tapos, pili na kayo ng video o kaya picture. Scroll nyo lang tapos hanapin nyo yung picture. Click nyo lang siya. Pwedeng maraming picture pala guys, no? So, click natin yung kulay pula. Tapos, ayan, okay na siya, editing na siya. Naging anime na siya. Ang next na gagawin ay pipindutin nyo nasa taas na kulay pula rin. Kung makikita nyo sa baba, may nakalagay na 1080p. Pili lang kayo kung anong resolution pipiliin nyo. Bali, ang pipiliin ko ay 1080p. Tapos, click nyo lang yung pula uli para ma-download siya. So, yan ang ginagawa niya ngayon ay sinesave niya yung video sa gallery ko. Ang next na gagawin nyo ay punta lang kayo sa gallery tapos hanapin nyo yung sinave nyo na video. So, para makuha nyo yung picture na anime, ang gagawin nyo lang ay papanoorin nyo yung video tapos screenshot nyo. So, pag na-screenshot na, punta lang kayo dyan sa picture tapos i-crop nyo yung picture para hindi makita yung screenshot. Ito yung kinalabasan sa pag-edit nyo. So, ayan, maganda siya guys. So, sana magustuhan nyo yung video na to. Huwag kalimutan mag-subscribe, like the video at saka mag-comment kayo kung ano yung gusto nyo matutunan. So, yun lamang po. Maraming salamat sa panonood.